Morning guys! I started my vlog so late. Anong oras na pa? Parang 10 na ata kasi naglaba pa ako ng uniforms ko tsaka ng ibang damit ko. Kasi sunod-sunod kasi yung duty ko tapos hindi na ako makalaba. So, bala ko sana mag-film ako today ng haul video ko, mga skincare haul. Kasi tingnan nyo naman, kailangan na natin ng intervention. So, na lang ang gagawin ko. Hindi na ako mag-film kasi malalate na din lang. Mag-edit pa ako sa upload ko dapat ngayon kasi Tuesday, di ba? So, I'm just gonna edit a vlog. Ayun. Para may lumabas na video. Grabe kagabi, guys. Nag-upload ako ng video ko kahapon. Tapos iniwan ko yung laptop na nakabukas para sabi ko, at least nakasked naman siya na 7:30 lalabas na. Tapos yun, alas 5 na walan ng kuryente. Grabe. Pagdating ko ng 11 PM, chinek ko yung upload ko. Grabe, 3 minutes remaining na nga lang. Hindi pa umabot. So, ayun. 11 ko na siya na-upload or 12. Parang ganun na siya. But at least, na-upload ko na siya. And, yes. That was the booty workout without squats. Grabe yun, guys. Kung gusto nyong matone yung mga yung may mga cellulites, ganyan na sa legs. Kasi, mahirap yan mawala kung hindi ka talaga mag-workout. Though you need circulation, ini-scrub mo yun and everything. Kung hindi ka mag-workout, hindi yan ganun kadaling matanggal. So, ayun guys. Panoorin nyo yun. Tas I will also put the link of the video na pinapanood ko, na pinang-workout ko in the description box ng video na yun. So, yeah. I'm gonna edit now. Kaya mag-shoutout na ako ng mga nag-comment sa video ko na butt exercise. Wala, hindi nag-focus. Focus mo yung mga pimples ko, day. Ayan. Ayan. So, I'm gonna shout out. But before that, tatanong nga ako sa inyo, guys. And I want to see your comments down below. This is for our question of the day. Ayan. What is your dream job? Ayan. Kasi, diba, sa atin, madami kasi yung iba sa atin, hindi natin gusto yung trabaho natin or hindi natin minamahal yung trabaho natin. So, let me know down below what is your dream job. And, I will do the shout out now. Ayan, sila yung mga nag-comment as of now na in-end ko. Sila sa butt workout. Sila something about Mary, sis Charmy Lagaso. Hello mga sis. And then Saya Nikki. Very active. Excuse me. Bianca Razi. And sis Tracy of Life Outside Philippines. Hello. And Katie Licious, hello sis. And ito, si Mojito Monologues. Open ko nga to. Ano bang ang laman ng kanyang YouTube channel? Yes. Okay. Oh, so nagme-makeup din siya. So, let's go subscribe to her. To her or to him? Babae siya. To her! Yes! I'm gonna subscribe. Subscribe. So, yes. Sila yung mga nag-comment and thank you for always watching at sa pagko-comment. So, yun guys. I'm gonna end now. Katie Licious, did I mention already? Yeah, Katie Licious. Kailangan din niya daw ng butt workout. So, yeah. I'm currently working on my effects on the title of my thesis for the graduate school. And yeah, I need to prepare 3 titles and problems, diba? Ang hirap gumawa ng problem. So, I do already have 2 titles here. And I still need 1 para makapag-defense ako for the title. And then, we'll start the ball rolling for that. So, yes. I will work on my titles first and then let's continue vlogging. Halika na. Anong sinasabi mo kanina, ate? Andyan si Tita Tracy. Asan si Tita Tracy? Tingin. Wala naman. Oh, bakit kasi ganyan ginagawa mo? Nag-vlog ako. Ay, nagvo-vlog ka. Ang ganda ng leggings. Ganda na leggings. Ipakita muna sa yung camera mo.
Asan camera mo? O, magbabay na. Ang damit ko. Ayan yung salamin ko. Bye! Bye. Hey guys! Kasi, Iyak-iyak ka. O, di bali, mag-donut ka na. May donut po kami. May Jayco, dala po ni Tito Mac. Sabi ko, picturean natin! bye-bye. Ito yung favorite ko na donut. Ayan. Aray ko, ang hirap naman. This one. Nakikita ba? Hindi. Hindi nakikita eh. Basta, ito siya. Ito yung favorite ko. Yung may... Ano to? Ano to di? Ano nung nuts? Ito? Basta yung may nuts na ganun. Tapos, sa inyo na lahat yan. Hi! Mag-thank you na kay Tito Mac. Sayang. Mag-thank you na kay Tito Mac. Ayaw. Say thank you. Wala. Para ako nasa heaven. Ang puti-puti oh. Ang gulo ng kwarto. Kain na tayo, Tito Mac. Ay, ito pala kapalit. Ito. Ito ang kapalit niyan. Ng donut. Mangosteen. Grabe, ang konti pala ng 1 kilo. 11 pieces lang. 11 pieces lang yung 1 kilo. Tapos 140 pesos. 1 kilo. Tapos ilan lang yung makakain mo. Pero masarap. Favorite ko to. Favorite fruit ko yan. Kasama ng rambutan. Open nyo natin. Ang init. Itong ayaw ko sa mga kortina na to eh. Maano sila. Makakapal. So yeah. May 2 title na ako para sa research ko. So let's eat everyone. Yum yum yum. So baby, pull me closer in the backseat of your Rover that I know you can't afford. Bite that tattoo on your shoulder, pull the sheets right off the corner.